Dahil na boss, lingkod boss. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Ligo City, Davao del Sur. Welcome to my channel. Ayan, so maayong hapon boss. Hapon, sir. Ano yung pamatay kayo naman boss? Kuan, kabuhi. Ha? Kabuhi. Ano sa pa? Huwag mura yun siya. Kabuhi ra jud? Saka sa kong utok. Sakit ng ulo. Sakit ulo. Pero gisigihan naman tinang tubig. Sige. So ayan guys, nagkatanaw mo sa ko ang channel, akong video, bago ra gyud yung tao kay naghihilot. Murag isa ra ka adlaw ang namagitan yang balik sa dayon, no? Wa sila nga pasanginlan katong nag-review sa nga aircon. No? Murag na suhod kan sughan, no? So shout out sa taga Perfect Homes Ligo City, no? Sa mga taga Perfect Homes Ligo City, shout out sa inyo ha, God bless sa inyo ha. Nasa Sardre at Tabangan. Labanan sa pagkampo sa Ginoo, ano, kaya di man makaya kita, may kamot kita. No? Butot sa itong mahimo, no? Of course, mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention, Singapore, Malaysia, Vietnam, Thailand, Japan, United States, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel. Siyempre, ang Pilipinas, number 1, pasalamatan ako. Maraming salamat. Pilipinas, ayan. Taga Cebu, Laliuan Cebu, Luzon, Metro Manila, Baguio, Visayas, and Mindanao. Thank you so much, no? Ug sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta sa kuha. Sa mga nag-comment, mga subscribers, viewers, maraming salamat sa inyong suporta sa kuha. O sa mga nangutana sa ako ang location, address, taga Digo City ko, Barangay Sunuan, First Crown Street, Rabina Compound, Purok Mangga, wala ka po si Jim, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Kaya magandang maging friend na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, huwag ang Eric Hilot ang traditional. So yun muna akong Facebook guys. So kung karoon lang ka naka-upload ng channel, kung ganahan kang mga hilot, mga traditional hilot, o sa nga mga paghikap sa lawas sa tao, please subscribe, no? I-click lang ang notification bell para updated ka sa ang hilot ng Taganlaw o sa mga event ng mga Taganlaw. Yan. Pwede ka mo like, pwede ka mo siyang mas nindot kung makasirta, kaya mas dagan ang masayo, dagan po makabalo, o daghan ko itong matabangan ko itong lagi sa itong mahimo niya. Shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, ang ako ang mga customer. O sa lahat nga niyan hedre na nagpatabang sa ito. God bless sa inyo nga. Shout out sa inyo tanan. So, hilot ako guys. Shout out sa taga Perfect Homes, Digo City. Love you guys. Ano ka mga basa daan bago maghilot. Basa na daan. Ano man wala na dito. Wala di. Nawa, ito makita ng gat no. Pero manghilot. Ang uban, manghilot, tagko kayo. Kaya, wala ka gisingot na pagsulot. Pagsulot sa aircon, wala ka singot. Ha? Buli ko. Tanawag niya ang tema, nakaroon na yung paminaw ba? Ulian, magdita ko man. Away na. Ito na-review siya kay naman, makaroon na naman kita. Hindi na daw ito tinduhan.
Kong. Hindi ko na siya. Hindi ko na. Kasi si Jim, ito na nawag mo. Nagkatuog ha? Nagkatulog. Medyo ka. Ha? Bantay di ka gini. Ika ba kita kabantay na, kapulogon di ka. Kung na ha. Kapag kakaroon, napanutan di ka. Grabe yan ko niya. Kato ko na pag-ilok ko mo yan. No, kung ako siya ako. Gan. Kasi mo, yan. Oo, pag di ako singot, gas-gas eh. Ah. Ah. Ah.
Ito na ka, boss? Lugaw. Anong lugaw man? Ang dapat akong piano ka no? Kaon. Kamu daw, Suka Jollibee. niya. Kaon mo ba? Daw, Jollibee. Pili po. Makdo. Mo naman na rin ang balon. Tambal mo, ganun. Sino mo, orange, cake, kaon mo na. Tarinturahon. Nagdura na ito. Sino mo nga, Uy, tambal ron, Jollibee. cake, orange. Jollibee, ha, makawa na din ang anak ko, sige. Ayun, dayon. Ay, ay. Pakita, Jollibee. Ang anak ko. Mabili, French fries. Ha? Kaon. Sukar niya na. Sige. Ayaw na magkukanta. What? Ano sa? Niya, sukad bakit ko. Balik ako ng mo. Grabe, ganyan yung kabuhi naman. Pag-gay na kayo na. Kung nag-consent pa siya. May klarong tao, no? Oras. Kaya ka nang panggabi, baya ang tukuan yan o, magbuntag, baya ang trabaho. Na dapat mo ka ng call center pagka alas 12, maniud to. Oo. Eh, naman siya ngayon to, mga pira. Kaon din na siya. Na, mga pira man siya. Kami, kaya ako nakatesting mo sa sa abroad. Alas 11:30, mga 11:00. Lunch na siya. Kaya Grabe, lunch may break, pagkaon. tawagan na nila. Ang lunch na siya. Break me. Kaya pagka, alauna pa yung balik. 1 hour na, matug sa may kaon. Tama, libre kaon man. Tama, may kanang magpipin ang tawag, balunan. Kung ano dito pangalan, ha? Kaon. Udto na siya. Ay, nalinda. May ngapon, te. Ay, hapon. Tulog. Dili ni ako tayo. Awa, binaw kasi sa pala. Ah, natulog pa. Ako sobre para pista. Magsugod lang yung binar ng gabi. Ah. Right, ha? Ito oras. Alas City. Ah, sige. Ako, pwede na ako dalahon kung nakakay pan karon dayon ha. Unya gabi ba? Ah, yan ang gabi. Oh, mo gani. Adrela, butang palag lang ko ng linda. Happy birthday, di ay. Salamat kayo. Pwede ko ka pangimitar kay ngano. Ako ba 76. Ni-surprise ko sa kong anak. Tingala ko nangamot sila nga. Mong tagadlawon nga na. Mong kayo na bibing. Na si Joan ibalik. Kagayan. So, dito na ilaan na nagtapot. Mga buhay. Hindi lang ko. So, di ko pa ako. Nakalitan di ko ba? Sunod na lang ko sa 77 na lang. Mao lagi po na lang po. Ah, Kung pabot napa may pa. kagang birthday? Kung pabot pa tarik daw. Abot, oy. Sige, ko sa mukhaon na rin daw. Ah, kaon lang ta. Mao yun. Ah, Lagi na po. pag di mo kaon, Patay. patay. Mo nagtab ka ako. Kaon sa ta. Tingnan ko tubig lang ba? Ito may tubig, may tubig. Anong isa? Natulog ko, kira. Nakatulog na marang. Hindi na. Oo, Ano kumataw. gabi eh? Saan sa matulog? Yes, mata. Mga pilang oras, 5 oras sa matulog. Sobra. Sobra. Check ka ulit mo. Asa. Gahapon ka rin. Tabo, ikaw ko na isda. Hindi na, kay talong to. Bili po ka ng ulo. Pati. Sa ulo na pag-iisaka ba?
Ay! Ay, nakita niyo po, oh. Oh, nakita, nakita. Sige. Ipulaw. Kita lang. Dali po. Saman! Ngapon! Sa to? Pag ako yung bangita, dili. Bato maguntong suwabuyan ka una. Ay, kung sa babuyan, dili na ako. Tistingi diya kato bitong unahan sa kuwan. Ate Rodi. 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 Wala naman diya. Hmm. Si Rodi sila pasabog di ay. Oh. Madada. Oo. Nagabutay. Ay wala na, di hawa na diya. Hindi mo di ay. Hmm. Wala na kung babuyan, wala may babuyan. Oh. Si Rodi. Mukhaon ako baboy pero wa may babuyan. Ah. Wala naman si Rodi, di hawa naman diya. Wala na di ay. Wala na, tunahan na to. Oh, mo to yan. So, mo na ginapangutanan ako ba kay daghang biyag kuwan. Wala na. Tanag yung sa mga babae, lalaki ba? Oh. Kung babae, is baby. Kay pangutanan po dira ko gwapo bag dili kay Unsa man? Kato wala na dito nandiya. Wala na, hawa na rin. Ako ba, November? Ay, dito mo dito. Oh. Tayo na siya. Oo. Hawa na. Kamo, Jay plano. Balik daw sa Sarabina. Oh, balhin mo to kay sibat-sibat man to. Ha? Sibat-sibat. Ano naman to? Anong gipabalhin ba? Mabalhin man to yan, balhin na po diya. Balik na po. Amo ko kaso. Mati di bareng boarding house. Pahilot ito ya. Ha? Si Kuan ay pangitan niya sa Rodi. Rodi man to. Ang hilot daw. Ako mo, kala ko kay, di mo, ginahad ka na ako ko sa loron. Pati ko na salod. Ano, wag. Huwag mo sa kuan. Ginahad salod. Huwag mo na ako ka. Dari atau padra sa imo niya? Wala sa gym. Di ka na dito sa nagbabuyan, balhin ako doon eh. Wala na po daw dito, balhin-balhin. Mabuha mo sa yung suki. Lagod sa kami sa suki. Dari na lang siya ay. Dari na lang. Kailangan na tatas. Kato, lingkod pag ito. Ano naman, nagkulog man. Kanang hilot, mga lingkod-lingkod. Ha? Naganahan namin ang kasakwa, boss. Init na. Malam init na ito, kita magpulang ba? Ito kung buglaw. Pag buglaw kayo, tapon doon ko patulog. Sabi ito na pag naman discuss, init pa o, buhi pa ni. Doon ang anak, buhi pa o, init pa man. Tinawag talaga ang anak ko. Tabangin pa ni. Pero ba, ano, kakit naman doon, wala. Pag init ang lawas, kana. Kuan dito ang tao dito. Ano ba yung iso? Pagkay na kayo ah. Wala kayo sa nabot na. Wala na, init na. Huwag kayo kinahalan mo, init ang lawas. Ito yan no.
Pag init ka, di ba ganado kayo trabaho, ang panington ka. Ganun, kaanda magay kang nagising, lamit yung trabaho, kung panunod. Sa mga skill yun na. Di pa pwede singot ng opisina, kaya panunod mo. Kaya matanaw no? Lain lang ng mga sa tuwa eh. Hindi na ko, mali na mga panahon ka na, yung hindi na pamati na yun. Pati bone cancer, pwede ko na dali. Mayuma, kidney stone, pwede na. Ito yung mga suki. Suki mo ka na. Nauyon ba? Atuan juga na yan. Wala na po din. Gutom na ko. Ha? Gutom na ko. Ayun. Pero baboy na. Ha? Pero baboy. Hindi makaya pa pang Ay, hindi. Di bukong ito boy. Pero baboy. Matalo sa gulay. ayos ah, dito ka sa baw. Sabong. Sinampaw lang. Ang baka. Kana. Ang init yun. Libangus. Ayaw. Pwede ka magparilis. Basta sinabaw ha. Higo pa ang sabaw. Kaon po. Higo. Tambaka o ano.
Matambakan na lang, mas prefer ko sa matambakan. Rato. Yan, mas mindot pa dyan sa prituhon daan. Ah. Prituhon daan. Hindi, matika. Tapos isubak. Sige lang. Pero kung lapas siya, ayun na prituha kung lapas. Malaman niyo mo, laksik. Mainit tayo, kaon ka, akan na. Gani magkuha na ko gani maglaw kung lawin. Napanyapon, law, bro. Ilamig at busog eh. Wah! Ang nabaw. Ang bupak. Man, magkaon. Relax. Relax po tayo. Isa tulog. Ha? Isa wigda. Tulog na. Ano sa ka? Ah. Bulkong. Ano magulong na? Tapos ako dati. Balik ka na yung bayan. Bayad. Dili lang. Ano pa yun siya? Makadili lang sa rito. Ang pwede mo yung baklay. Lata lang po diri kay magkuhan. Ano ra man ko. Nagidro ko mapalit ng tambaka ba. Ayun na ang gano'n na. Ayan. Pangit ka ng kalibig. May power. May power. Okay, ayan ka boss. Dahil ano ko sa Strada. Ano naman? Hala. Dala niyo ang bita ka? Kung ato na dala ang TS Bank. Ay, kagagawag mo ba? Ano ba isang kitat ka? Ano din mo ah? Mo na, mo ikalimutan. Kita ka nga. Yan, kitat ka. Tingin sa balay. Ang kita ka diya. Dili gamay man eh. Kung kuan. Gamay, pero ito sinilibo, mapong lukot. Style man nasa uban, gagmay. Dili lang sa balay. Okay. Ano na lang namin pamahagi. Mabalik ko man ko diri ito sa Australia dito pa ako para di balik. Trail. Ano, taot mo siya naman. Okay, yan, kuhan ba?